What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon, mayroon tayong i-install na bagong accessories dito kay Honda Supra GTR natin. So, bumili ako sa Shopee ng dalawang accessory no, para kay GTR. First accessory natin, itong tinatawag nilang crankcase tsaka cover set. Cover set, crankcase. Pero actually parang ano to, parang engine protector, tsaka engine cover ang tawag dito doon sa Shopee. So, ito siya para dito sa ating engine cover, no. Yan, bubuksan natin mamaya. Tsaka yung isang accessory na binili ko is wheel set sticker. So, parang decals lang siya para sa sticker. Decals lang siya para sa gulong. Diyan natin ilalagay mamaya. So, buksan natin tapos mamaya i-install natin kung anong meron dito. So, first, meron tayong alcohol swabs. Ang pagkakaalam ko, kailangan mong pupunasan to. Tingnan mo, dumi nga eh. Para kumabit ng maayos o dumikit ng maayos yung ano natin, itong accessory. So, oh shoot, nahulog. Ayan, so ang pagkakalam ko, original accessory to, galing sa Indonesia kasi si Supra GTR naman sa Indonesia galing eh. Or dun siya, ano talaga, exclusive dati, tapos nilaunch lang sa Pilipinas. So maraming accessory dun. Dito locally hindi siya binibenta. So nakita ko sa Shopee, binibenta to. Merong reseller dun from Indonesia. Siguro mga 1 week dumating agad siya. So, eto siya, yung engine cover or engine protector. Merong dalawang version ito nakita ko sa website, color red siya eh. Pero since yung GTR kasi natin, ito yung black version or gunmetal gray. Parang hindi babagay yung red. So, buti nakita ko sa Shopee, merong itong gray version na to. So, bagay ito sa model na meron tayo. So, meron tayong alcohol, yung dalawang cover. So, kabilaan yan. At itong manual natin. At makikita natin, Indonesian. So, hindi natin maintindihan. Pero, nagigets ko naman yung picture. Pupunasan mo. Tapos, ipapwesto mo yung mga indicator, no? Kung saan sila banda. And then, tatanggalin yung sticker at ikakabit. So, madali lang yan. Kaya natin yan. So, tago natin yung manual. Actually, hindi pala natin kailangan. Babasahin ko pala yun mamaya para sa ano. Next na titignan natin is itong sticker. So, yung sticker sa website dun sa Indonesia, Honda na Indonesia website, ang naka-display dun is red lang din, parang red black. So, again, parang hindi siya bagay sa atin kasi naka-gray, black gunmetal gray yung ano natin, yung model natin. So, pinili ko itong gray para black and gray lang yung ano kulay. So, tignan natin. Unahin natin yung laman nito. So, naka-separate siya eh. So, yung mga gulong, isa gulong ni GTR, alam ko, tatlo sa left side, tatlo sa right side. Kaya siya 6. So, meron tayo para sa harap. At meron din tayo para sa rear na wheel. So, meron din ang kasamang alcohol swab. So, syempre, kailangan mong linisan para dumikit ng maayos. In terms of detail naman, so, very simple lang din siya at medyo manipis. So, gray, may mga stripes. May logo or yung logo ng Honda at gray and stripes ulit. So, gray, black stripes, tapos logo lang ng Honda. Ayan. So, yun guys. Yun yung dalawang binili ko, no. Original naman daw to. Yun dun sa binilang ko sa Shopee. Although from Indonesia nga lang, so kailangan yung maghintay. Siyempre, yung box, punasan nyo mo ng alcohol para precaution na. So, kakabit natin. Magbibideo tsaka magpipicture ako ng GTR para makita niyo yung before and after, no? Kung ano yung kinalabasan ng ating crankcase tsaka ng ating wheels. Ano ba tawag sa wheel na to? May tawag ito yung spoke tsaka mags. Ito mags, tama. Yung mags natin kung ano yung pagkakaiba. So, yan guys. So, i-install ko. Hindi ko ma-video yung installation. I-explain ko na lang paano ko ginawa later on. So, makikita niyo after this is yung ano na. Kung nakalagay na siya.
tururots, tugudugudugudu. Tururots, tururots, tugurotug, tururots, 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 tugudugudugudugs, tururots, tugs, tururots, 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 tugudugudugudugs, tururots, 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 tugudugudugudugs, tururots, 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 tugudugudugudugs, tururots, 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 tugudugudugudugs, tururots. Ayan, so na-install na natin yung ating engine cover. Ayan, at saka yung sticker natin sa rear, sa front, tsaka sa rear. So, tignan natin kung paano ko install. Actually, madali lang naman. For the engine cover, kailangan mo lang i-match tong part na to. Tapos parang mag-snag naman siya eh. So, pagtanggal mo ng kumbaga i-fill mo muna, tanggalin mo yung sticker sa likod, yung protector ng sticker. Tapos i-align mo na to, tsaka dito. Tapos pag nakabit mo, press mo na lang. So, medyo matibay naman siya. Itong mga part na to siguro may mga spaces eh. Hindi naman siya full kasi sticker nga lang siya. Pero so far, ganda naman ng looks. Ayos na ayos. Gray to gray dito, no? So, bagay siya. Tignan natin yung sa likod nga engine cover. Ito naman yung nasa likod. So, dito lang. Maiksi kasi to. So, imamatch mo lang side na to. Straight yung Honda. Tsaka yung bilong. So, imamatch mo lang. So, yan yung overall look ng engine cover. So, yung sa sticker naman, dito tayo sa harap kasi mas maliwanag dito eh. Yung sticker, yan, nagustuhan ko rin kumbaga parang hindi siya yung makapal na sticker, manipis siya. Tapos sa outer part lang yung tatamaan, hindi kasama yung sa outer part, hindi kasama yung nasa loob. So, very minimalist. Again, gray. Minimal Honda logo, bagay na bagay dun sa gray ng GTR natin, di ba? So, advice ko lang siguro, paglagay nyo, make sure align lang siya dito na part, unahin nyo, tapos dandahan yung sticker. Tapos susunod naman siya eh, kasi yun naman talaga yung size niya. Ito 4.5 centimeters, pero ang ginawa ko, tantiameter na lang. So, halimbawa dito, pag ito naka-align dito, so almost kalahati dapat. Kasi ito medyo nagkulang ata dito. Pero, yan. So, magkakaroon siya ng mga isang space between the stickers. Overall, ayos na ayos. Sulit yung binili ko. Nagustuhan ko talaga. Very minimalist lang, gray. Bagay sa gray ni GTR na accent, no? Dun sa overall black niya. May konting gray. Yung engine cover din natin, gray and black. Bagay na bagay din. So, yung pinili ko talaga ito, maraming stickers sa Shopee, pero ang gusto ko talaga parang stock yung dinesign ni Honda para kay GTR, which is right now nakikita ko lang siya sa Indonesia lang. So buti may reseller sa Shopee. Siguro before niyo ilagay, linisin niyo na yung especially dun sa rim kasi kulang yung alcohol, tsaka madudumi yan pag nag-i-install kayo ng sticker. So yung mistake ko rin siguro yun, dapat linisan niyo muna siguro before kayo maglagay ng sticker para hindi kayo ma-hassle. Tsaka mas madaling ikabit yung sticker kasi malinis na nga siya. So ako kasi winipe ko pa yung alcohol. Sinulit ko talaga yung pad kasi maliit lang para matanggal yung dumi. Make sure na didikit siya. Ayan, so magvi-video tayo para makita niyo yung overall look. Madumi. Bugs, tururuts, tururuts, bugs, tururuts, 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 tururuts.